Asan ba kayo? Ano yun? Ano? Ayan. Wait. Hoy, hoy! Ay, Kaya mo pag nahanap kitang matanda. Ano ba, Squirt? Girlfriend. wala. Could not be found. Could not be found. Pangalan nung game, Burnik. Tapos password Shara maganda. Haba? Oh, wala naman. Fake news. Fake news. Oy, gago siya nga. I-laser agad naman. Ano ba yan? Binubog yung NPC. Ano yun? Oy, ano to? Ba't may remote control ko? Akin. necessaria Toto. un elemento circummette perenza. Oh, may armor kami. Engineer! Aray ko, nandito siya! Saan siya? Tinulak niya kami. Engineer, please, yung ilaw. Wait, wait, hanapan niyo ako yung switch box. Ito pala. Kung kahit sa ikaw yun. Yan na, restoring. Bakit? Aray ko, Sana akong kable. at ako lang yung ginagago nito ni Shara. Tayo na. Heal! Oh, she likes it. Heal, please. Itong gago to. Pinging. Oh, yun no. May dart siya sa Sat mukha. ko siya gago needle. Bato to. O siya nga. Siya yung matanda. Tumakbo eh. Diba? Kadukan. Oh my god. Mutot ka, Father. Kanyari pa to. Malapit na si Sarah. tahimik na to. Siya yung batang babae. Nasa ba yung bata mo? Ulul? Siya yung batang babae. Siya yun. Siya yun! Papunta sa atin! Saan? Taas, baba. Oh. Di, Nice. ikaw to, Sarah. Ikaw yan, no? Hindi ako yan. Huwag ka mag-isa Ikaw yan. gago. Or... Ikaw yan! May naggalit to. Wow. Ano? Ito. Sundan yung bata. May armor tayo. Hindi ako makakroll! Bata! Aray ko. Ano yun? Ano nangyari? Ang dilim. Dito siya, Switch dito box. siya. Switch box. Hindi ko makita yung bata. Ikaw, Ay, ikaw, pala ako ikaw, nabuksan. Kailangan ko ng switch box. Aray! Putang ina mo! Oy, nasi-rage ko siya. Ayun, gumagapang na siya. Pati ka! Oh, shit! May ipis sa pader! Asan ba kayo? Ano? Ano yun? Tito no! Sa labas na ako. Saan Tito kayo? no! Ako, hinabol ko si Shara. Tito no! Tayo na, Father. Nasaan na? Kakahilo maging ipis. Ay, Di ba? maging ano? Nakakasuwag ka. Nakakasuwag. Cables. Wait lang, nasaan na kayo? Nasaan muna kayo? Hindi ko kayo makita. Mag-ayos ka muna na. Oy, gago ka. Ba't na? Si Shara to, di ba? Tangina. May ipis na Tito to. no! Kumikaripas. Nakita ko si Shara. Fides mihi vim praebet Hindi ko necessariam Hindi ko kayo Aray! elemento Nakakahilo na ka. Wait, ikaw muna akong patayin. Wait lang. Hindi ako marunong maging masama. Yung puwet niya, sinusundot ko yung puwet niya. Wag! Hanapin na natin yung mga generator. Hindi ko kayo makita. May ipis na. Oo. Wala niyo yung ipis. Kadukan. Nahihilo na ako, gago. Uy. Ako'y nagdasal. Aray. Oh, kita. Diba? Ayaw nga. Aray ko, putang ina mo. Fides mihi Wait lang! praebet Ano? Huwag niyo muna akong patayin. Wait lang. Kaya Bobobo to- pa ako. Siya ba yan? Siya ba talaga yan? Yung bata Oo, ito babae? tumatakbo normal lang na hindi demonyo. Normal Wait lang. lang! Hindi na siya demonyo ngayon eh. Ay, Wag. Huwag niyo Ah, muna NPC akong pala ganun. yun. NPC pala. Ooh. Nice. Fine, Buti set. ka pa nakakahanap. Hanap kayo ng ano. Nasaan ba yung ano, switch box May natin? profile dyan na gustong mamatay. Nasaan yung projectile? Nasaan yung... Kilo? Sige, nahihilo siya. Nahihilo ka na natin eh. Hindi na ako Ay, nahirap. dyan, Nice! dyan, Tapos dyan. na isa. Ito si Sharon sa akin. Kaya ka naman sa akin na to balo. Dito. Dito. Sa B-crate. Nasa ano, nasa sewers. Puta yan. Saan? Buksan yung ilaw. Wala akong makita. Ayun, Binuksan na. Ayun. Ano to? Ang daming Spaghetti trap siya sa gago. Grabe, nag-level up na si Shara. ut elemento Oh shit, bro. Iba na yung itsura niya eh. Yun yung second. Aray, sakit. Wait lang, hinahanap ko yung ano eh. Okay, okay na. Help! Ako rin. Kasi yung kumakaripas. Ay, puta na. Help! Oh shit, kailangan ko mag-E. Nandito. Si Arm kasama ko. Aray ko, tayo na si Shara. Nasa kayo? Nasa ka? Ulit mo ah. Yeah, heal mo. Bulado na ako, please. Pahil mo na. Andiyan siya sa right mo, Ray. I feel you. Heal. Bulado na ako kasi... Ano pa ginagawa nitong tatapakan ko to? Parang Tracer. Tahimik naman siya. Parang to try hard.
Yung ulo niya, yung utak niya. Ay, gago, nagulat ako. Narinig sa akin. Ikaw ba yan? Wala doon na si Shara. Ay, gago, ayan na. Level 3 na siya. The final form yan. Hide. Ay. Ito siya! Ito Ay, siya! putang ina, wala na hide to. Dito na siya eh. Patay yan. Tara, habulin. Abuli, ano? Hindi ka. Saan ka? Tama, kita. Nakamoy ko yung hininga mo. Ano? Oh, lip blower! Oh! Bata, kala mo Odin yan, Norm. Kaya ako pinulot. Oh shit. Ay, nasa ito. Hindi ako makapag-ping. Nabarilan ko. Ayan. Injection. Pupunta siya sa akin, help! Dasal. Oh no, Help! Aray ko! Ay, pauling ka, tic-tac na rin ako. Oh my god. Uy, nasaktan na kita. Oh shit. Ayan, oh. Putik yan. Aray. Ayan. Buhay pa ako. Nag-ano pa ako eh. Nag-remote car pa ako. Art, you have one job, please. Ito. NPC. Namamatay yung mga NPC. Di ba mas maganda pag pinapatay natin yung NPC? Ay! Oy! Ay, gago na sa tabi. Putang ina. Dito sa amin. Oh shit, I'm dead. Ay, rescue. Rescue. Bilis. Ginagawa pa ako nagtatahi. Bilis. Kayo? Ito sa amin. Dash. Yay! Okay, sige. Wala siya. Ano ba ginagawa EMP? Parkour. Taas eh. Bakit sa taas? Ito. Talabas. Wait. Oh shit. Ay, gago! Nandiyan pala kayo! Wala. Hindi ba natin sabaw? Stop. Ayan. Oh my god! Okay. Hindi ako umabot. Help! Hindi ba kasi ako ni Saan Arp ako? eh. Ay, di. Pinaghanap niyo ako ng fuse box eh. Huwag mo ko iwan. Dito ako nasa siya. Bilis ka ako ma-rescue, makamatay ako. 15 seconds. Wait lang sa... Yan yung kabila. Doon Sa ulit, kabila. Arp, dito ulit. Kung saan na tayo nagkita-kita. Sa taas yun. Sa EMP. Hindi, baba. Oh. Ay, gago eh. Sabi ko na nga ba? Oh, gago. Paniki. Ba't di ko matanggal yung paniki? Uy, huwag mo ko rape. Uy, ano ba Hindi ko yan? lang tanggalin. Consent! Arp! Si Arp na lang ba natitira? Yan yung ginagawa mo sa candlestick na yan. Drag mo nga ako siya. Yeet! Yeet! Uy! Nakakahilo ka, gago. Oo, diba? Ang ina mo pag nahanap kitang matanda. Wag mo ingay. Hindi niya alam. Tatago ka pa? Hindi ako nagtatago. Tatago ka lang, moment. Hoy! Ano ginagawa mo dyan? Wala naman. Yes! Diba? Easy! Tayo sa may isang malaking capsule lang. Ang cap. Ay, gago. Oh shit, napag ano ka pareho. Tara, gawin na natin yung... Wala ka gawin na namang, natin. kailangan medic ka talaga. Wala kang... Oh. Ay, putang ina, nagulat ako. Nga, gago ka. Ang inang hayop ka. Saan? You shall not gago, Gandalf. Anti-demonic beam. Ay, kampi ako. Hoy, akit kayo dito sa taas. May nakaharang, ano ba yan? Siya nagtitipos. Matay ka, umalis ka dyan. Tim. Ako rin, save ko siya. Ay, putang ina. Pagkarin ako. Iuvame Sancti Spiritus. Lakas yung blower, gago, pati rin Uy, kayo. wag mo akong ano tirahin. Bakto. Nahihilo yung karakter ko. Tinulungan ko na yan. Ray, nakikita ko hirap na hirap ka dun sa paggalaw. Kailan nakikita Nakita ko sa camera, nakita ko sa camera. Saan yun? Oy, gago! Uy, sama. Pahil. Wait. Kunin niyo to. Oh, Papa, kunin niyo. Oh, medkit. Wait, tumatain ng ano dito. Kailangan ko pala kunin yung ako nga pala yung sa kuryente shit. Yun na kayo. Oh, yun Yung yun. pare mauna, yung may stuff. Gandalf, go! Gandalf! The black. Shall not pass. Demon gets closer. Malapit siya. You shall not pass! Very good. Saan ba yun? Parang.
Nagdasal. Ito, may pababa dito, baba tayo. Oh, Ito pala yung pababa wheel, tayo. ito yung wheel. Na isa. Oh my god, nasaan ba yun? 4. At ito na, may kable din sa baba, Pao. Kable din sa amin. Wait na, nasa dito. sa amin. Wait lang, wait dito. Duman tayo sa... Ayun, ito tayo na. Dito. Ito na naman tayo sa mga calls na to. Nagawa ko na yan, oh. Naon na. Gago. Ay, sorry. Napindot ko. Napindot ko. Oops. Nakatokwa. Sorry. Oh, heal. Dahil. Napilay akong pindot. Tara, wala si Ray dyan. Wala na dito sa baba. Oh, Ay, shit. ay. Oh, di, madali lang. Restoring power agad. Nice. Easy. Wheel. May na-revive ko. Ayan siya. Wheel o gogo. Lakas. Oh, Yung siya lahat pa. Oh, wag nyo i-spam. May cooldown yan. Tingnan nyo pag hindi na siya vulnerable. Aray ko. Help me. Tabakan ako. Meron parang invo time eh. I'm getting sleep. Ayun. Domine, Oh, help, shit. adiua melocumistum purifica. Uy, water siya. Fides mine Ay, putik ako. Bukas na, Dre. Wag mo. Ako bahala. Pinagbubog. Binubugbog. Laro. What's up, boys? Tama na to. Gagi lang ba? Mag-i ka. Wala. Okay, sige, hayaan mo lang mabugbog si Earth na mabugbog. Oh, no. Oh shit, takbo. OP yan, OP, takbo. Kaya ako putik. Oh my god, natangay na ako. Hoy, tulungan niyo ako. Saan Tingnan mo, ako? demonyo. Oh, patay na si no. Sarah. Oh, no. Ba't ang bilis? Oh my god, ang dilim. Oh my god, wala akong makikita. Grabe naman tong demonyo. Patay mo na ako rin, wala akong makikita. As in black lang, ba't ganun? Okay, well, I gotta be racist, man. Bilis niya nga naging dahil kay Arf. Patalo kasi si Earth eh. Baka sa akin na naman. Patay mo na ako. You know what I'm gonna Ito ko yung puti mong mata eh. You know what I'm gonna do? What you gonna do to me, babe? Saan kayo? Yo! Saan kayo makita? Eh! Oo nga eh. Glitcher rin ata ako. Ay, gago! Nagbulat ako po. Patay na. Ayop. May awkward na nagdititingan eh. No? So, Yeah, Nago si Pildaso, bitch. Ano na yung pangalan ng game mo, Arf? Arf. Ay na. Arf. So- Ano password? Girlfriend. wala. Tangina. Could not be found. Tayo na malibas pwede mo ng girlfriend. Tayo na baka... Pwede mo ng girlfriend, Tayo na mali gago. spelling mo, tayo. G, gagi. Tangay na naman. Girlfriend, di ba? Hindi, baka nag-error lang yung yung sa pagpindot. Di ba sira nga yung keyboard ko? Ano password? Ano wala? Capital G. Join Hindi, okay. Ah, dyan, capital G, capital G. Okay na yung joining na. Oh my Sabi nyo kasi, mali spelling eh. Oh my god. Ito pa si Erp, sabaw. I-try ko simula, dinidemonyo na tayo na Erp. Oo, kaya eh. Dinadoubt nyo yung spelling ko, tama naman. eh. Capital G. Tayo. Ay, Will Dasovich, sana ang vlog natin. Pader. Mag-confess ka na, father. Ay, ano yun? Sino yun? Ano yun? Yun. Bata, halika dito. Ay, hindi. Oo, may na-damage. Uy, tumakbo yung lola. Yun o. Tumatakbo ka, Arp. Ba't tumatakbo ka? Malapit na yung demonyo. Oh, ito. Hindi ba ito? Baba kayo sa taas. Yan nga Ito, siya, siya yung babae. Siya yung bata. Naghang siya eh. Sa baba kayo sa taas. Sa taas, Arf. Ari. Ay, Ayun, naslow ko siya. Ilig sa bata talaga, sir. Ah, shit, help! help. Yun o, ano yun? Ba't may batang dun? Tuliro. Ito na si Ray. Nandito siya. Pumasok siya dito. Hindi kita. Parkour! Hindi ako makaparkour. Kailangan tayo May match magsama- kayo. Sino yung pare? Bakit nakita mo? Nakita kita dumaan. Meron ako. Oo, ano yun? Oy, gago yung shit. Hininga. Putang ina yun o. Malapit na siya. Oo. Bye-bye. Babay. Bobot. Yun Oo, o. naipit siya. Gago. Ay. Tamalsik. Tatakbo ko.
No, nag-invi. Hanap na tayong kandila. Nandyan siya. Oh no, nawa niya ako. Choke me, daddy, harder. Oh shit. Oh my god. Ah! Medic! Ah! Thank you. Thank you. Ang ganda nitong detector na to. Ay, ay, ay! Parang Scooby-Doo. Oh. Oh, ay, bata! Si Pre Ayun nagpupunta tayo, dito. may kiipis na, no? Kiipis na, no? Dito tayo sa kaliwa. Sino ka ba, Shara? Ikaw ba yung engineer? Ikaw si Will. Ako si Will nasa mid. Ay, si Will. HP ko, HP. Mga wala pa HP. Wieder Ay, putang inang! Ulat ako. Mga NPC. Yung demonyo, nandiyan yung demonyo. Huwag dito, labas to. Pasok. Pasok. Dito. Ay, puta! Dito sa akin! Inabangan ako ang puta! No. Aray ko. Ay, Oh! Loco Spiritus Oh, Malos. little girl. No, little girl. may HP ako sa inyo. Next, find the parchment on the... Ay, nakabi ko na eh! Kunin niyo HP. Kaya mas mababa. Eh, meron ako. Ay, pantanggal. Uy, Ayan no. na, gago. Demonyo na siya. Kasi pinatay niyo yung isa NPC. Hindi ako yun, ah. Ano? Isang kandila na lang. Ay! Puta. Wala na siyang pake eh. Wala na siyang pake. Naka-inbull pa siya, naka-inbull. Siya doon nag-enjoy sa'yo pag hindi mo. Ubus! Huwag niyo kasi i-spam yung mga pan-damage sa NPC. Kaya sila lumalakas eh. Kaya ang goal pala dapat malaman nyo kung sinong NPC yung demonyo. Oo.